Now, pagka-click mo ng video, alam ko na, hey, bended na ang fork, palitan mo na. Pero bago natin gawin yon, sa video na ito, itetest natin kung safe pa din gamitin. Bago mag-start ang video, friendly reminder lang na kung may part sa bike na unsure or damaged na, huwag mo na titipidin sarili mo. Always replace broken parts for your safety. This is self-explanatory. This is just an experiment and answering my personal questions. Ang shock na titignan natin, ang stock shock fork ng Foxter. Old, second-hand ko nakuha ang bike with scammable features, tabingi ang fork. Now, question is, smooth pa ba gamitin? By the way, sira din ang lockout. Now, let's put it to the test. Hump test. Matigas. Jump test. Okay naman. Sag test. Makunat. Freehand. Okay naman. Bali walang issue sa performance. Hindi lang okay tignan ng fork. Now in any case na ganito din ang sitwasyon ng fork ninyo, paano ko may-maintain ang pasang-awa ng performance? Parang ibang tip sa YouTube, lagyan mo lang ng tin oil or machine oil sa stanchions. Also, okay din ito gawin sa air fork. Trust me, pwede siya. Lagyan mo lang ng oil. Pwede mo ipaayos yung mga ganitong fork na may ganitong kondisyon, yung medyo may bend. Pwede mo ipa-align sa machinery. So since na okay naman ang paggamit kahit ganito kalagayan ng fork, what if bibili ako ng second hand na ganito rin kondisyon? O kaya pagtsatsagaan ko na gamitin muna kahit may similar damage? May sasuggest mo ba? No. Siyempre hindi. Safety first, bro. Now I'll update you guys if anything alarming happens to the fork in the future. Further test ko pa. So, may sasuggest mo ba na gawing rigid fork na lang para makatipid? No.